Ping Rodrigo ko rin. Tapnumamanda tipog nungaya talyawag ka. Apo maragsakan na po iti kamang iti for decade to production incorporated ta uray no January 1 holiday kung kuna tayo kat nakadulata apo iti texters listeners iti programa tayo kat introduction na pala ang apo itatay kat adan nakapugto kasta apo kapartak iti listeners tayo so ngarot nga we would like to say congratulations to a 23-year-old girl of San Isidro, Santiago City na po kita man kung ano San Isidro Isabela tatayan San Isidro Santiago City kat itipugto na apo kas makitam ngarot palong ibasa man tinagan the lucky winner tayo ay anak bayan. Congratulations kini Miss Mary Jane Bayawa for 300 peso load apo you may claim it now or i-text me to lang the load kengkan kas ka daw yan nga raramid may aha apo nagragsaka man ta kita amat tinagsangpot nakatado aha nakatado ti simungbat thank you very much apo kita amat ano mo tagpaiso tin nakapugto ka kaya lang inunan lang ka talaga aha permi nga nagadod ang pimugto Rochelle Arbiado 20 years old process nagbakalan Ramon kas makita happy salo-salo sa mga family Ramos dito pagrangayan. Thank you, Adi. Nagatumo. Ado tinakapudno ay nakapugto mo pero swerte lang. Inunan lang talaga mga. Sunutin mo na One. And of course, iti winner tayo pa dito MixLR. She's claiming that she won 300 peso free load. Congratulations sa manang talin kan. Or shall we say she will give us 300 peso load. Anyway, whatever. Manang talaga mga amok nga sikati buon kang gapo no aving kinantami dito nga sonata. You introduce us this piece from Vince Hill and nagbalina na po nga team song dagiti agin agasawa nga gayayat agin inayat. Hello June, imbagal daw. Nalpasatan. Imbagal daw yung manong kablaong Manila kay ko nga na-addict trip programa yun. Kunan. Ay, talaga man. Ako mutan. Awan ang tigritig sitan. Manong greet ko man. Imakmak nga birthday tata. Happy birthday manong from pagrangayan. I-request ko manong June. Agsipot-sipot ka. Ay, request na gayam dahita. Nebe, ko na naman na Jimesan Mabalin tumawag June. Ano mo? Sino dahit ang tumawag? Waji mosquito tatay. Aha. Di ka mo na mabalin tayo connect. Di pan damagam. Ay, i-text mo ang pay ka Roban o anya dito nga itawag mo. Panggap mo? Panggap mo. Or you may call me Apo. You may call us. Diyan the personal number mo. Iti mensahe yun. Kayo iti agpabook. Iti birthday. Ay, siguro. Kata Ana? Agur ka. Aji kaping ngayon patimplata balong. Awang mo to. Ada. Ayan, ada. Ada tali. Nakalum mo. Nakalum. Ay, tanda nila isuyatan. Naisuyat pa yun, anay. Awan. Ada atin Awan, text na to. Awan, Pang-asyog, text kayo, Apo. Ayan, nakatulag karutan, kailang pimugtuda. Siyempre, umati, kahit na nga ipakabla. Happy New Year, kinadya na kayelo tata dita. Aha, kaya... nagpaputok ni Rabi Jordan Navarro, nagpaputok ka no di Rabi Tikwitis. Isong naladaw nga si Mangpot. Nako. Kita amang medyo kakapsot pa ilaan. Ay. New Year, Apo. Okay, awan iti internet at tay isang ulitin nga basahin na po ti pangablao ni Kapsat nga Rainier Ruiz. I'd like to greet my high school classmates in Talasalet of Framon Batch 1987, especially to Menudo Girls, Marivi, Susan, Revelyn, Sherry Aida, Belit, Susie, Cleofe, and especially Ellen Joy. Also to all my batchmates, I dedicate ko kumatay baby kay Neneng, ang nalpasan nga na ipatukar mo. Okay lang. And any English-related song ti high school life, into no damdama ko na. May ginagan nga Belit. Belit is anak sa ni Kapsat nga Ever Cristobal. Belit. Belit. Di ba kanta ni Michael Jackson dahil ta? Yes, Belit! Belit! No one wants to Belit! Puk
hapon alake. Dino niya nga bilhin na kanta. Oh, kita man lang. So adate parparon nga sonata nga may paiti Pats 1987. Billet by Naunti ko ditan. Michael Jackson. Aha. Naunti Pangablaaw, ako kita pa. We have 23 listeners actually and 32 ito yung MixLR. 23 nga awan tinagan na and 32 overall. Apo nung kagadutan nga naka-online tata. Kat awan kita ito yung dita ka nang dita. awan, puro kwa ito, puro Awan busy tatata talaga. busy da amin and maawatan mi mo nga Si Kang Galambong dakay mo pakablaon dita. Sinukat. Ano da jay Ana? problema na? Mano? Aha, ako. Mangtag ka kano tila magasot ba lang? Check talaga. Ate ni, ay mong gayam si kagayam ti in charge sa tatimirian. Talag sila. Adda gayam kanyam di kwarta iti adda kami manan. Iso nanti official nga treasurer. Yan tapno maliklika mo tan teglala nga pundo dito nga giga makagat unted ko kanyanan iti kwarta iti adda kami manan. Thank you very much Balong kat kabayatan ti panangas asot mo iti ibayad yung merida kita ta. Sige kumansyo na nga rod. Ito yun ako tinas kung naliklikan tayo ito tabor tawan nahan tayo na chichismisa. Umalaot ka man nga tanmanan sa may paamyanan na sagrap mo balitan. Timpay sigurado no pudnuin no parparbo ay kaniwaragawag yagti makinbiyag. Amum amin nagsisikog abalasan kentay karubam nga intaray ni kapitan. Di ka agpaudi no kasta titungtungan kasla si ka iti kalaingan chismo sa kamanan. Chismo sa kamanang akal wag ka lang. No nagkuyog iti tuwan kunang ada relasyon dan chismo sa kamanang agsar de kaman. Tanong sikat masalangad ingkatumet pagtalikudan. Takder mo saan ama pagtalkan no ada nang edmon isaw sa munta kutsaram samtoy paganon kadagiti maseknan nagalasta ugaling pag-aapaem karubam taag sa sanga adilam kat awadam. Uray dim nakita kayang-kayang nga imustra. Isuti talent mo tay agpartot ti istorya. Tungkal agdang mo at dakachismis mo. Chismo sa kamanang agawit kaman. Ingkan mangisaang ingkakinaw tinanganan. Chismo sa kamanang awan pa'y naubram. Labisinan kapalay mon agururay pa'y tay lalabaan. Sa kamanang hindi na ang amuan. Latay kayem mo at damit din kapalainan. Chismo sa kamanang iwaras mo man.
nga ti kabalay na ket nilakay mo met gaya. Apay nga ta, ti babae no kasasawa na. Nakasamsam it panagayat ken pamatek na. Kanayon nagragsakrik na ken rupa na. Di na palikayat, bayada you can lakay na. No naglabas mo na natawen pa nagdenada. Day babae kasla isuntay mauma. Aglalo no makasara ken iti ka text na. Kanayon iti udong nakareban pa'y di buok na. Agsipot-sipot ka, Agsipot-sipot ka, aglalaki ka, maglalaki ka, nilakay mo, palpali iwen na ka. Agsipot-sipot ka, agsipot-sipot ka, ading nurumwar ka, nilakay mo, baka surutin na ka. Amangan no dito ang pagtartarayang numasukon na ka. Narigatan natin baka takukam ket piwaken na. Tila kay na ket mamartek adda pay angot na. Di makabisti tagmalmalen medjay kuman na. Agsapulen lalaki katartaeran na. May kadwa langit itikun kunana. Di na may disu si pa-password jay cellphone na. Kenjay Facebook sa bali pa'y tinagan na. Di na pa'y piman mapagserbyan nila kay na. Sosyal kanuisuna, baka mapirdi tayo manicure na. Agsipot-sipot ka, agsipot-sipot ka, maglalaki ka, maglalaki ka, nilakay mo, palpali iwen na ka. Agsipot-sipot ka, agsipot-sipot ka, ading nurugwar ka, ading nurugwar ka, nilakay mo, baka surutin na ka. Amangan no dinto amot pagtartarayam numasukon na ka. Narigatan ading baka takukam ket piwaken na. Agsipot-sipot ka, agsipot-sipot ka, no aglalaki ka, maglalaki ka, nilakay mo, palpali iwen na ka. Agsipot-sipot ka, agsipot-sipot ka, ading nurugwar ka, ading nurugwar ka, nilakay mo, baka surutin na ka. Amangan no dinto amot pagtartarayang numasukon na ka. Narigaten ading baka takukwam ket piwaken na. Amangan no dinto amot pagtartarayang numasukon na ka. Narigaten ading baka takukwam ket piwaken na. Ngarot ka ba, iti most requested song tayo, itatakan ito. Ito pulgada. Yeah, 7 inches. Sagot niya po katagiti si Omenan nga nag-request ito yung sonata. Sipot pa itatay ng rogi kami. Pasaray parbangon kan asumangbay. Ari kutong ang agpatpat na
agururay sa sumangpet kalapsan langkay. Nagrigaten ti kasasaan Ngem aklunek no isukasat Amok na bayak na kun nga isuksukat Alawen bakit di kan aglibak Nya umakan ti basit atrak Maalam paiket din ti agpagaan Mapangkan jay 7 inches Tagtulakap katraksat Kukuayong tiagpat na Isot kaya't mo ang mapasama Mapangkan jay 7 inches Nuisut kap-kap na ikam Hanabalen na ito'y irik na Kaysa met luk-luk wena At patinggan ti nagdakkel apalimen mo Di ko nang hatake jak amo Siyak ti mabain idi kanito anadama ko Ngemas ka na iti agin dini amo Nagrigaten ti kasasaad Ngem aklunek no'y sugasat Ambok na bayag na kun nga isuksukat Alawen bakit di kan aglibak Na umakan ti basit atrak Maalam paiket din ti agpagaan Mapan ka jay 7 inches Tagtulakak katraksat Kukuayong tiagpat pagnag Isut kaya't mo ang mapasama Mapan ka jay 7 inches Nuisut kap-kap na ikam Hanabalen na ito'y irik na Kaysa met luk-luk wena Mapan ka jay 7 inches Luisut kap-kap na ikam Hanabalen na ito'y irik na Kaysa met luk-luk wena Ag sublingor apo, iti 4 decade duo, kalpasan, iti sumagmanu apalagip. Sweet! Apay nagliday katatang. Kasanaw, tumawuran di mo di abroad, ang pay pundaryaw. Tikunam tatang, dandani kami umakar iti Baro Subdivision sa New York Heights Subdivision. Bulas taw, sa dinuday ta, di Amerika. Kasla